Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po kayong talasuyo Jennifer Salenga. Areni na ring mga regular balita ang yaning Miyerkules, August 7, 2024. Flood Control Project King Masantol, personal ng in-inspection Presidente Bongbong Marcos Jr. House Bill ang magdeklara king Pampanga ang timong culinary capital, mi pasarne king second reading. Aduang elementary students ibad Pampanga menyambut laking National Festival of Talents. Kamara, desididong matukoy ang mga nasa likod ng Pogo ayon kay Senior o kay Representative Gonzales. At Nueva Ecija, patuloy na binabantayan ng PRO3 dahil sa mga pinaghihinalang private army. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Biyaliwang aktibidad. Kabalen, mga karehiyon at Gana ning pandemya. Plano na kanungyan ning Angeles City Local Government Unit agawan lang fully solar-powered ding public schools king syudad. Inya naman mi daw ng ocular inspection ding official ning Angeles City King Belen Homesite Elementary School na niya pong Lunes, August 5. At pangkarela, ining peka mo muna rang gawang solar-powered ang pang fully air-conditioned elementary school king syudad. Deng solar panel ay lagera king may sabing eskwela, mamyalang kuryente karing split-type air conditioner, apo karing smart televisions, king walong classroom nung nukarin makinabang la, reng 187 na estudyante. Agpangkang Mayor Carmelo Lazadin Jr., nasa ng mika solar panel, karing ganaganang public school, karing 33 barangays na ning Angeles City. Ano pa ning alkalde, makatipid la ka ng 100 million pesos king electricity expenses balang bulan king pamangamit renewable energy. Inig plano rang pamangamit solar panel, makatukiya kano king pisyag ng President Ferdinand Marcos Jr. Gumamit lang solar power ding eskwela. Samantala, makasadyane mo naman kanu ing Angeles City LGU king pa mag-install karing 1,500 solar lights karing ganaganang major and secondary roads king syudad. Marapat ya po kanu installation king bulan ning Oktubre.
Para po ka rin kabalentamong magnasang pasiknangan pa, ing pamangambol, king amanong siswan, makasadyane po kanong lumwal, ing revised edition na ning Talabaldugan o ing Kapampangan Glossary. Mayakit king libro, ing kabaldugan dareng mialiwang salitang Kapampangan, apeni gobra na ning Kapampangan academic artist, tampong cultural worker, Joel Malyari. Banwang 2011 ninyang pepalwal daing first edition na ning Talabaldugan. Maulagayang resource material ining Talabaldugan, inya naman king revised edition, ang makasadyarang ipalwal, ginawala po kanong adwang parts ng nukarin ating yang English to Kapampangan, ampong Kapampangan to English translation, ring mialiwang salita. Mayakit mo naman kanu ing historical background ng Kapampangan language o ing ausantamong amanong siswan. Ang pagkang Malyari, makasadyaring i-launch ing Talabaldugan revised edition, bayo ya mapupos ing Banwa, bandang Setyembre o Oktubre, ing Holy Angel University Bookstore, ang Poking House Center for Kapampangan Studies. Samantala, minyambutya po ing metong estudyante iba't king Pampanga Elementary School, king Ciudad Angeles, Pampanga, king 2024 National Festival of Talents Musabaka, amera pati niyang July 7 to 11, king City of Naga, Cebu. Asungkit ning Ira Shanika Sarip ing first runner-up, king Harp Touch category, metong pong skill exhibition. Pauli na niti, midi na niyang galali sarip kapamilatan na ng Certificate of Recognition ang pong cash incentives. Iba't king Angeles City LGU. Pinuri demo naman ng anak, uli na ning kayang suporta ang pong pamanyulong king Kulturang Muslim. Kabang menikwane man pong second runner-up, king Readathon Filipino category, ing metong estudyante ay iba't naman king Santo Tomas, Pampanga. Yapin ni Ezra Sabrina Seda, mag-aral king San Matias Elementary School. Samantala, aparte karelang adwa, atin mo naman pong siya, may estudyante iba't kareng mialiwang eskwela king Centro Luzon, ring menyambot, kareng mialiwang kategorya. Pauli na nini, ikwane ning Region 3 ing overall first runner-up, king mesabing kompetisyon. Tingalwa pa pong balita, kilala nining lokal na kapanibala ng Ciudad Angeles, ang renowned Kapampangan designer ay Rich Sabinian. Tinanggap yung Certificate of Recognition ng pong cash incentive, Sabinian, iba't king Angeles City LGU, pauli na ning kayang obra, amenikwang galal, ang timong Best in National Costume, king milaba sa Miss World Philippines 2024. Kabang miputungan emong corona, ing Kapampangan Beauty Queen, sulod king kayang obra ay Sofia Bianca Santos, ang timong second princess, king mesabing pageant. Traditional Filipiniana yung disenyo na ning national costume, agyawana, para kang Santos, umno ka rin highlight la, reng sampagitan ning Balen Lubao, ang pong Giant Lantern Festival ning Ciudad San Fernando. Bukod paketi, may showcase yan mo naman king costume, ing pamosong Hot Air Balloon Festival ning probinsya. Samantala, atatanda ng makatapilane pong beses menikwang Best in National Costume, Sabinian, kareng mialiwang pageant. Kaya bekareni ing Miss Tourism International 2019, Binibining Pilipinas 2019, ang pong Mutyaning Pilipinas 2019. Inya naman dapat yakanong midinan pagkilala, uli na ning gelingan ang pong artistry, apepakit na ning Anghelenyo designer, Muketi Pampanga, no nekaring National Beauty Pageants. Kay pumama ko, magbalik ka ing Balen at balita.
Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. King pamamunta na pong Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Keti Pampanga ngening Aldo, August 7, personal na po nga ininspeksyon ning Presidente ing mayigit 7 billion worth flood control project king Balen na po ning Masantol. At para di na nakatamo pa pong karagdagang detalye kaug na nanini kaya betaya po ing kakatamong talasoy ng Paulo G. Santos via phone patch. Paulo, nanuya mo ining 7 billion worth flood mitigating project ay ni na personal na pa talagang pintalan ning presidente at makanani karagol maging impact na nini kareng Kapampangan. Jen, netong nga mo karening integrated, ingausan ta karing programa ngayon Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Project. Na lalang na nitang stage 1, itang 7.57 billion pesos foreign assisted project kini South Korean government. Na itang mismong floodgate ating dyan makasaw piya kanuining Maragol kining 4th district na ning Pampanga. Ini itang sasalak karetang residue na ning lahar, palas, basura, bayoy maging silted ining amboka na ning Pampanga River na ing lugalay ni ating Jen yapi na ing malapit kining Pampanga Bay kay mismong coastal area na ning Pampanga. Anya kitang pamag-inspeksyon ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Speaker Martin Romualdez ang po pa rin katamong local leaders ang gamo naman ining ambassador na ning South Korea ating Jen pepakira nung makananuya ka effective iti at itang pisasabyan natin dyan nung makananuya magsilbi ka rin malen na kitang pamanisplika ng BBM tutong makasentro ya kanu rin programa kitang master plan kay album pa kanitang ika integration ka rin balang balen na nung ka rin niya tumalan ining tanong, iba't kaya mo naman bapo. At mabanggitan ng Ambassador of the Republic of South Korea to the Philippines, Lee Sang-hwa, ini mamayon, minayon na kano ating dyan, uling tutong itang master plan na nining third river ating dyan. Yapin niya ini itang sasapu, keng danong, keng Pampanga, at maging kaparalanan ba kanitang misamas laret ang payong bridges kailalan na nitang 7 billion pesos sa loan kareng 5-foot bridges 8 sluice gate structure at reni mo namang sinamas ng flood protection kaya rening 164 fish pond gates. Pagkaramdaman tayo kakatabong Presidente. The province has also suffered perennial loss of life and damage to properties due to heavy flooding. So it had to be addressed through the construction of these flood control structures. In response, the Philippine government, with the technical and financial assistance of the Korean government, developed a study which became the foundation for the construction of structural measures that we now have the privilege to inaugurate. The IDRR CCA-1 costs more than 7 billion pesos, and it aims to mitigate flood damage by increasing the discharge capacity of the third river, the Eastern Branch River, the Sapang Maragol River, and the Kaduang Tete River. To fully realize the project's benefits and provide long-term solutions to flooding here in Pampanga,
I am now instructing the Department of Public Works and Highways to ensure that Stage 2 of the IDRR CCA will be proceeding as scheduled. The DPWH has also completed several other flood control projects here in Region 3. Among these is the construction of a flood control structure at the Pampanga River in Gabaldon, Nueva Ecija. The flood control structure cost around 85 million pesos, was completed last May. Another completed project is the rehabilitation of the eroded bank of the Pampanga River at Kandanting, Arayat. Then that project was cost 91 million pesos, was completed in October of last year. So let me assure all that the government, through the Public Works, will expeditiously complete the ongoing flood control projects here in Region 3. All right. Paulo? Yeah. Nino ring particular balen keti Pampanga ring makinabang kening flood control project ay ni. At dyan, mahulagay anong mahulagay ni Karening sako pabalay na ng Pampanga 4th District. At ipamarisligara ng DPWH ining third river, lunwalas na. Ang pangyamong naman rin isa sa nga ilog, ining Eastern Branch River, Caguantete River, pangyamong naman ng Sapang Maragula River. Rening river system rin ating dyan, pining akakayadwangan na bali, ng Pampanga River, na nung nakanano ya daragusing danong teng upstream area emo ken Pampanga no negening mata sa porsyon ng Nueva Ecija kasi rening river system ta mo ating dening netong karening peka problema bukod pa karatang silted ya ating den itang mabagal yan mamagos in danong iwas lembabo anya nung isasabayan niya pagatang high tide taganang makalunos na rin nga asok yan Pampanga 4th District kanya kakapalyarian lang ano panene itang danong taga ng malalam oras sa kauran at itang mo namang kabilyanda ng ala namang bagyo pero ng high tide tutong matas mo naman ng danong makarelang daranasan at kita man isplikanan ng ambassador ating dyan ng South Korea di ambassador Lee Sang-hwa panaligan na ano na ining isasamas pang flood control project at ining mumusa na investigasyon kay Senado kay bisasabyan na master plan makapakikilala rening may gumpisa ng flood control project ng provincial government ng Pampanga lalo na yung Pampanga Third River ketang master plan. Pakiramdaman na naman ng ambassador of the Republic of Korea to the Philippines, Lee Sang-hwa. You know, the master plan is a very important component of the EDCF project. We value it very dearly. From the beginning of the planning stage, we closely coordinate with the Filipino counterparts to make sure that everything's in good order in place. All right. Paulo? Yeah. Masanting la rin nga makanining proyekto para kareng Kapampangan pero inkutang anang kasing karakal flood control projects halimbawa ketiking Pampanga pero inkutang coordinated labaring projects ay kasi if we will remember kening Syudad San Fernando kapilan pamo pahuli namo ning thunderstorm limbog. At metong king sasabihan dang rason itaping imanibatan ing danom king lalam at syempre rin kening 4th district mas mababala area din mas mababala lokasyon din Kumusta in coordination naman kareng balang LGU po ating makanining proyekto pero kareng aliwang lugar naman coordinated at akit tamo pa rin mika problema pa rin keng pisasabihan keng albog. Then, in case of tingana itang sandang foreign assisted fund project, ini dadala niya keng DPWH ketang karelang feasibility study, uling ini taga ng atin yung konsultasyon kareng balang nituturan na balen keng pamagdiwalas na ning ilog o ini nga dating third river.
At yung proseso na ning papag-aproba na ning budget na nini, ang gagatang mismong engineering design na nini ating din, dadala niyang Regional Development Council. Anya kitang intricacies na nitang master plan na nini ating din, agpang karening maging resource feature sa mo, karening investigating infra. Kasi yapin mo naman yung tututukan tayo mo yan natin dyan nung makanano feasible itang kayaw sana ng administrasyon niya ni Mika dam system kaya ni Central Luzon. At rin, ausandang foreign assisted funds, pondo tamo, lulun tamo, taga ng rin bayo lami pa sa ating dyan, ating proseso na ng konsultasyon, rin balang LGU, bang kanitang masasayang resources, at makatamak yung pamangailangan na ng karelang akasapukan natin dyan. Alright, daka na salamat yung kaya kang report, Paulo G. Santos. Samantala, may pasar na po king second reading in House Bill number 10634, ang magdeklara king Pampanga, ang timong culinary capital ng Pilipinas. Dating Presidente at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, ang mig-author king mesabing bill at main sponsor naman, Iromblon Representative Eliandro Jesus Madrona at chair mo naman ng Committee on Tourism. Kaya Facebook post ng Governor Dennis Delta Pineda, pasalamatan niya ang kayang kamatad at dating board member Maylene Pineda Kayabyab, amigumpi sa kanu, king bill at timong sangguniang panlalawigan resolution. Maniwala yan naman kanu, alakwas yang sikan ang food tourism ng probinsya, oras misabatas seni. Makinabang la rin ding food producers kanini, kaya na rin magkarinderya. Sinuporta na rin Arroyo ini, king kayang meging speech. There is one thing that truly embodies the spirit of Pampanga. It is its formidable culinary history. Recognizing Pampanga as a culinary capital will boost the country's culinary tourism industry, which in turn will provide livelihood to many Kapampangans. Kaya kayo pumama ko, magbalik kaing Balen at Balita. Makatulong kayo pa mo rin king Balen at Balita. Desidido raw ang mababang kapulungan na matukoy kung sino-sino ang mga individual na nasa likod ng mga illegal na Philippine offshore gaming operators o POGO hub sa bansa. Sa investigasyon ng Kamara, lumalabas sa posibleng konektado raw ang mga POGO sa illegal drug trade sa bansa. Narito po ang report.
Matapos ang sunod-sunod na pagkakadiskubre sa mga illegal na Philippine offshore gaming operators o POGO sa Tarlac at Pampanga at ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na total ban sa mga ito, lalo pa raw paigtingin ng House of Representatives ang kanilang pag-iimbestiga sa issue. Kaugnay nito, inadapang House Resolution 1880 na nag-autorisa sa Committees on Dangerous Drugs, Public Order and Safety, Human Rights at Public Accounts na magsagawa ng joint investigation kaugnay ng mga illegal na aktibidad sa POGO na posible rin umanong may kaugnayan sa illegal na droga sa bansa. Ayon kay House Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr., paraan ito upang mapaigting ang pagtugon ng Kamara sa mga iba't ibang krimen na natuklasan sa mga illegal na POGO tulad ng human trafficking, sexual exploitation, torture at marami pang iba. Binigyang diin ng Kapampangan lawmaker na desidido ang Kamara na matukoy ang mga nasa likod ng operasyon ng mga illegal na POGO. By authorizing this joint investigation, we will take a decisive step toward addressing these critical issues thoroughly and effectively. Responsibilidad daw ng pamahalaan na masolusyonan ng mga ganitong uri ng usapin para sa ikapapanatag ng mga Pilipino. Kaya naman sa pagsasanib puwersa ng iba't ibang komite, mas palalakasin pa raw ang pagsisiyasat sa naturang usapin. We owe it to our citizens to ensure that our legislative process is thorough and addresses the root causes of these problems for us to come up with a comprehensive report and recommend the much-needed timely legislation. Lunes, August 5, nang magsagawa ng site inspection sa mga illegal POGO hub sa Banban, Tarlac at Porac, Pampanga ang ilang kongresista sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez, kasama ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC at mga local leaders sa lalawigan ng Pampanga. Tinugo rin nila ang kumpanyang Empire 999 Realty Corporation sa Mexico, Pampanga na nakitaan noon na mahigit 3 bilyong pisong halaga ng kontrabando. Dito idinadawit si Michael Yang na naging economic advisor ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil kapatid niyang isa sa mga incorporator ng nasabing korporasyon. 6 accounts niya, isa sa mga pinasukan ng pera ni Alice Go ay si Ho Jiangyang. 3.3 billion ang umikot na account between the brother of Michael Yang and Alice Go. Established siya ng AMLAC at merong nakapile na case sa Court of Appeals. I forgot the GR number, but we have seen there yung pera na umikot ni Alice Go at ni Hong Jiangyang. Dahil dito, sabi ni Romualdez, kailangan naman ang pagsasanib puwersa ng iba't ibang komite upang mapagtahi ang business scheme ng POGO at illegal drug trade sa bansa. The other committees here are working together to consolidate their efforts. Kaya maraming din bills dito sa POGO, pero nakikita natin maraming interrelations na hindi kakayanan ng isang committee. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. 13 araw matapos ideklara ang state of calamity sa lalawigan ng Bataan dahil po sa pinsalang dulot ng habagat at bagyong Karina, muli na namang isinailalim ang probinsya sa state of calamity dulot naman ng masamang epekto ng oil spill. Ito'y matapos ang magkasunod na paglubog ng motor tanker Terra Nova sa Limay at motor tanker Jason Bradley sa Mariveles na sinundan ng pagsadsad ng barkong merchant vessel Mirola 1 sa dalampasigan ng Mariveles. Batay sa Resolution No. 328, Series of 2024 na inilabas ng Sangguniang Panlalawigan ng Bataan nitong Lunes, August 5, idineklara ang state of calamity sa lalawigan dahil mayroong mahigit 17,000 na mangingisda sa lugar na nakararanas ng mga panibagong pinsala dulot ng pagtagas ng langis mula sa mga barkong lumubog. Namataan umano ang langis sa mga munisipalidad ng Limay, Mariveles at Bagac na lubhang mapanganib sa mga yamang dagat na pinagkukunan ng hanap buhay at pagkain ng mga mangingisda, market vendors, transport organizations at iba pang mga ngalakal sa Bataan. Ayon sa ulat ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO, tinatayang nasa 10,174 na pamilya sa Limay at 4,822 na pamilya sa Mariveles ang nakararanas ngayon ng masamang epekto ng oil spill. Sa ilalim ng state of calamity, magkakaroon ng karagdagang pondo ang lalawigan
upang mabisang makapagpatupad ng plano laban sa mga pinsalang dala ng oil spill at upang makapagbigay ng agarang tulong at serbisyo sa mga apektadong residente. Sa iba pang balita, kabilang daw sa mga mahigpit na babantayan ng Police Regional Office 3 sa darating na eleksyon o election season ang Nueva Ecija. May mga nagdanghalalan kasi kung saan na-monitor dito ang presensya ng mga private army. Samantala, wala naman daw naitalang election-related violence ang PNP dito sa rehiyon noong nakalipas na barangay at sangguniang kabataan elections. Magbabalita si Liana Canelao. Patuloy daw ang ginagawang pagbabantay ng Police Regional Office 3 o PRO3 sa Nueva Ecija dahil sa presensya ng mga pinaghihinalaang private army sa lalawigan. Ito ang inihayag ni PRO3 Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. kaugnay ng kanilang paghahanda para sa May 2025 elections. Matatandaan noong May 8, 2022 nang maaresto sa bayan ng General Tino ang 24 na individual matapos sumiklabang engkwentro sa pagitan ng mga security forces ng dalawang magkalabang politiko. Tapos eliminate yung mga private armed group, nagawa na natin yun, may mga nakumpiska na tayong mga baril ng mga suspected private members ng private armed group, may mga napakansel na tayo ng mga lisensya at permit to carry ng mga sinasabing members ng armed group. So those are the initial measures na ginawa natin. Tuloy-tuloy naman ito. Sa inilabas na kalendaryo ng Commission on Elections o COMELEC, nakatakdang magsimula ang election period para sa midterm polls sa January 12, 2025 at magtatapos ito sa June 11 ng kaparehong taon. Sa panahong ito, iiral din ang election gun ban. Sa datos ng PRO Region 3, umabot sa 400 ang bilang ng mga nahuling lumabag sa nasabing atas noong 2022 election period. Yung election period naman ay hindi naman extraordinary yung task ng PNP. We've been doing this for quite a long time. Halos every 3 years nagkakaroon tayo ng election, may sumisingit pang barangay election. Hindi na bago sa amin ito. Kung baga sa amin ito, samantala, magsisimula naman ang filing para sa Certificate of Candidacy o COC sa darating na October 1 at magtatapos sa October 8. February 11 hanggang May 10, 2025 naman ang nakatalagang 90-day campaign period para sa national candidates. Habang 45 days naman ang ibibigay para sa pangangampanya ng mga local candidates na magaganap sa March 28 to May 10, 2025. Idaraos ang midterm elections sa May 12, 2025. Liana Canelao, CLTV 36 News. Pumirma ng isang Memorandum of Agreement ang mga opisyal ng Clark International Airport Corporation o SIAC at ng Philippine Charity Sweepstakes Office para sa itatatag na backup draw court facility ng naturang charity institution. Rinepresenta ni na President at CEO Ari Perez at Director Romel Santiago ang SIAC habang sina General Manager Melquiades Robles at Arnel Casas na siyang Assistant General Manager for Gaming, Product Development and Marketing Sector ang pumirma para sa PCSO nitong Biyernes, August 2. Kapalit ng pag-develop ng PCSO na isang SIAC property, pagkakalooban ng Charity Office ang korporasyon ng advertisement slots at susuportahan din ito ang kanilang CSR initiatives. Magdodonate din ang PCSO ng emergency response vehicles para sa SIAC at sa mga locator nito. Ikinatuwa naman ni Perez ang kasunduan na magpapatibay sa kanilang mga tungkulin upang makatulong sa pagpapaangat ng buhay ng mga Pilipino. Kinilala rin ng SIAC President at CEO ang commitment ng PCSO na palawakin ang kanilang health programs, advocacy at charitable projects. Para naman kay Robles, hindi lamang magsisilbi bilang backup ang kanilang draw court facility, kundi lalagyan din daw ito ng mga high-end na broadcast quality production equipment upang makatulong sa SIAC at sa buong Clark. Matatagpuan ang gagawing 4,000 square meter facility sa Ninoy Aquino Street sa Clark Civil Aviation Complex. Dito ang dating lokasyon ng Philippine Red Cross Biomolecular Laboratory
na ginamit noong COVID-19 pandemic. Kaya kayo pumama ko, magbalik kay Ing Balen at balita. Makatuto kayo pa rin king Balen at balita. Pakibalwan tamo pa mo po ang maging lagyan na ng panahon. Kaya may Sir Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Sir Manny, magandang araw, magandang gabi po sa inyo. Ito po bang low pressure area at isang bagyo na binabantayan makakaapekto po sa lagay ng panahon natin dito sa Central Luzon? Okay po. Magandang gabi naman din sa ating mga tagapanood. Sa ngayon po, yung bagyo pong binabantayan sa labas ng PAR ay malayo naman po siya sa atin at papalayo naman po yung direksyon niya sa PAR. Sa katunayan po, nasa layo na po siyang 2,105 kilometers sa silangan, hilagang silangan na extreme northern Luzon. So wala na po siyang chance ang pumasok o lumapit man sa ating PAR. Pero sa ngayon po, ay meron po siyang mahinang hatak dito sa southwest monsoon o sa habagat na naapektuhan po ngayon ng northern at central Luzon. Kaya po ang Sambales at Bataan, medyo malakas po ang habagat dyan. Magiging maulap po ang papawirin nila at may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagtulog. Dulot niya po ng habagat. Ang Ilocos Region po, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at ang natitirang bahagi pa po ng Central Luzon ay magiging bahagi lang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po papawirin. Meron naman po tayong inaasahan ng mga pulong-pulong, mga pagulan at pagkulag-pagkidlat. Dulot din po ng habagat. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Kaya naman po ang panahon, pero posible din po makaranas sa mga pulong-pulong, mga pagulan at pagkulag-pagkidlat. Dulot naman po yan ng localized thunderstorm. Yes, Sam din. Alright, maraming salamat po sa inyong ulat panahon, Sir Manny Esguerra, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Welcome po at magandang gabi. Punta pa po tayo sa ibang balita. Karagdagang 15 billion pesos investment ang ipapasok ng Taiwanese firm na BB International Leisure and Resort Development Corporation o BBILRDC sa Clark para po sa isang bagong Eco Township project. Isang lease agreement ang pinirmahan ni Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes VSC de Vanadera at ang Director for Corporate Flagship Projects ng BBILRDC na si Edgar Lim. Naganap ito sa Clark Visitor Center nitong July 31. Ayon po kay de Vanadera, isang mahusay na desisyon ang pagpirma sa lease agreement para sa dalawang panig. Nagpasalamat din ito para sa pagpili ng Taiwanese firm sa Clark.
Habang kinilala naman ng BBILRDC ang suporta ng CDC para sa nasabing Eco Township Project. Samantala, sa report na inilabas ng CDC, ayon daw kay BBILRDC President Won Shu-woo, gagamitin ng additional 15 billion pesos investment para sa pagpapatayo ng 101-hectare Midori Highlands. Pagsasamahin nito ang green spaces at urban living, gayon din ang high-rise condominiums at isang logistics center. Kasama sa mga sustainable features nito ay ang rainwater collector, solar farm at energy-efficient transportation. Made-develop daw ang Phase 1 ng proyekto sa 24 hectares na prime land na mayroong 8 blocks na dinisenyo para sa urban zone na napapalibutan ng green spaces. Habang ang Phase 2 naman nito ay mayroong 50 luxury mountain villas na mayroong eco-friendly designs, living and dining areas at private patios. Mag-o-offer din ang coffee shop na may view ng Sakobe River ang Midori Highlands Resorts and Spa. Gayun din ang spa facilities at 10 exclusive villas na mayroong private jacuzzi. Ang BBILRDC ay isa pong locator sa Clark na nagsimula pa noong September 29, 2006. Sila ang may-ari at operator ng Midori Clark Hotel and Casino at Aqua Planet Water Theme Park. Apin po din, ding balitang kinalab na ning kaya katamong news team. Para kang aliwa pang updates, like and follow yun lang mo po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalan.